Hello guys. Welcome back to Calibre TV. Ngayon umpisa na natin guys. Lagyan muna natin ng mainit na tubig yung paa ng manok para sa ganon madali siyang balatan. And then, huwag natin masyadong ibabad. Itatapon din natin yung tubig na yan. Okay. Ito na guys, babalatan na natin yung paa ng manok. Mas mabilis siyang balatan kapag inilubog mo siya sa mainit na tubig. Well, okay guys, pagtapos natin balatan yung paa ng manok, tatanggalan natin siya ng kuko. Ayan, tapos na natin siyang tanggalan ng kuko, lilinisan natin ang paa ng manok, babanlawan ng mabuti. At ayan na, ready na, magluto na tayo. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, luya, toyo, powdered na paminta, sili, kalamansi, at dahon ng sibuyas. Ayan na guys, maglalagay tayo ng mantika para panggisa sa bawang, sibuyas at luya. Ayan na, ilagay na natin ang bawang. Halu-haluin ng konti kapag medyo luto na siya. Isunod natin ang sibuyas. Haluin pa rin ng konti. Ilagay ang luya. At ang chicken feet. Halo-haluin lang ng konti guys. Yan. And then, pwede na tayo magdagdag ng soy o toyo. Hintayin natin kumulo ng konti at halu-haluin uli natin. So yan guys, medyo kumapit na sa kanya yung toyo. Lagyan natin ng 2 basong tubig. Yan, 2 cups of water lang guys. Then i-ice natin yung chicken feet. Pagkatapos nun, pwede na natin takpan ang pressure cooker. Yan, hintayin lang natin itong kumulo. Ayan na, kumukulo na siya, umiikot na ang roleta ng kapalaran. Pagkaraan ng ilang minuto, pwede na natin tanggalan ng pressure ang pressure cooker. Ayan, buksan na natin. Wow! Naamoy ko na ang sarap. Pakuluan lang natin ito guys at dagdagan ng tubig kung kinakailangan. Ayan, pwede na natin ilagay ang dahon ng sibuyas. Pakuluin lang sandali at halu-haluin ito. Pagkatapos nyan, maaari na natin takpan.
Ayan, mukhang malambot na siya guys. Pwede natin lagyan ng kalamansi. Salain natin ng buto guys kasi mapait yan kapag nakain natin. Isunod na rin natin ang sili. Ayan na nagpapasarap. Pakuluan lang sandali. At pagkatapos ayun na, luto na siya. Pwede na natin siya tikman. So okay guys, ngayon luto na po yung ating DIY chicken feet. Spicy chicken feet. So titikman na natin guys. Siyempre, the best yan partner kapag meron kang inumin. Wala kang bang gagawin kundi ang maupo, magbad ng tsinelas. Kumuha na, banayad whiskey. Magsalin. Uminom. Ikaw na rin makapagsasabing walang kas masarap. Tikman natin yung pulutan. Mo guys. Maangang to. Yung mo guys, oh. Manghang. Napakasarap. Shot puno. Banayad whiskey. Ano to? Binablog mo yung inumin natin. Ikaw na. Ano to, para walang dayaan? Ano ba sabi mo, tatanggalin mo yung buto? Kaya magreklamo mo. Dalhin ko eh. Alam mo guys, masarap niya. Ang lambot. Tapos, tama-tama lang yung anghang. Kanin na lang kulang dito guys. Wala namang anghang eh. Siyempre, konti lang ako. Sili nilagay ko. Sa'yo na. Agay. Shot. Puno. Saan yung sili? So yun na nga guys. So dito na magtatapos ang vlog natin ngayong gabi na ito, no? So ito, madali lang itong gawin guys. Parang normal lang din na pagluluto ng adobong paanong manok. Lagyan ko lang ng sili. Tapos hindi ko siya ginamitan ng suka. Ginamit ko sa kanya kalamansi. Yun lang guys. Thank you sa panonood. Bye-bye! Shot! Puno!